Pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! We're back on air. Kapiling pa rin si DJ Rocky ang tagapagprotekta ng inyong pinakatatagong sikreto. And because it's Friday, SPG ang edisyon ng ating Top Secrets. So, eto po ang ating Top Secrets at yung caller nga natin na unang-una na kinausap kanina na si Shane ay nandito na ulit. Hello, Shane! Hi po, DJ Rocky. Magandang gabi po. Ayun, magandang gabi, Shane. Taga saan ka? Cavite po. Cavite. O sige, hindi na ako Yes. magpapaligoy-ligoy pa ha. Ano ang top secret mo? Yun nga po, regarding nga po doon sa ex-boyfriend ko na si Man. Uy, ilang taon na kayo nung... Ilang taon kayong break na nitong seaman mong ex? Magto 2 years na rin po siya, DJ Rock. Magto 2 years na. Tapos ilang taon kayo naging magkarelasyon? Well, actually, magwa 1 year lang po. Then, yan nangyari pong di maganda. Ano ang nangyaring hindi maganda sa inyo? Medyo, nagte-turn back po kasi yung nangyari. But, nagkaroon po ng problem kasi pagbaba niya po, after ng onboard niya, may nagbago. Ano ang nagbago? Lumiit ba o lumaki ang pagmamahal niya sa'yo? Nawala po bigla. Ha? Nawala bigla? Inanod. Inanod? Naputol? Opo. Sige, kwento mo paano nangyari ang lahat. Well, on board po siya since 8 months, and then hindi ko po akalain na magiging ganun kabilis na mawawala yung pagmamahal niya, to the point na sobrang kinlose ko na yung sarili ko through his family. Actually, both of us po kasi single parents. So, hindi ko talaga din po akalain na mangyayari yung gano'n. Though, nasa kanya naman po yung trust ko, then, hindi ko po akalain na one way nila ako ng best friend niya. Paano yung one way ng best friend? Anong ibig sabihin mo ng one way ng best friend? Bali, there's a friend or best friend na babae siya. Then, pinakilala po niya sa akin through Facebook, ganun po. Then, parang sinabi niya lang sa akin na, friend, kayo kausapin mo yan, best friend ko yan, mabait yan, ganun. Then, di ko akalain na somehow, while yung friend niya na yon or yung best friend niya na yon is nagiging friend ko na rin, wherein nagiging open up ako, mas nagiging maraming struggles yung relationship namin. Not knowing na aabot kami sa hiwalayan. Yun po. Then I find out na sila na pala talaga ngayon after namin maghiwalay. So may something po talaga na talaga pong nakakashock. Maganda ba yung best friend? Maputi lang po. Ay, maputi lang na, pero hindi rin maganda. Anyway, oy Shane ng Cavite, alam ko marami ka pang gustong ikwento sa amin. Pero magko-commercial break muna tayo. Sa aming pagbabalik, kasama nyo pa rin ang inyong Basa Princess DJ Rocky. Dito lang yan sa programang Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!